Good morning, guys! Nakakatuwa naman ngayon. Tumubo na yung mga tanim ko. Ayan siya. Hindi kita? Ayan o, nakita nyo? Yung mga ganito. Tumubo na siya. 3 days lang. Tapos magdadagdag pa kami doon maya-maya. Hanap kami ng gagawa. Pupunta kami sa may tulay dun sa kapitbahay. Maghahanap kami ng gagawa ng semento kasi hindi namin kaya. Nagkasakit na nga ako eh. Kita nyo yung boses ko, ibang-iba na. Grabe yung ubot sipon ko, hindi pa rin nawawala 1 week na. Kaya iba sa iba ko na napapagawa yun. Kaya maglalakad kami sa kalsada. Lakaw-lakaw. Nakakuha na kami ng gagawa ng garden. And kumuha din kami ng doggy. Si Isko. Meet Isko. Ah! Si Isko yan. Cute. Para sa bahay. Ang cute niya, no? Oh, tulog na tulog. Pirang bulan na eh? 1 month and 1 week. 1 month pa lang. And 1 week. Nakain na kaya to ng kanin? Cute. Si Doggy. Na-picture ka man. Dapat ka na pangalan. Picture. Dandan. Hi! Grabe yung pa-cute. Picture daw siya. Liyan na. Grabe ang hirit mo. Mag-hiding-hidihan. Si Doggy. Tulog na tulog. Taba. Si Isko. Ito na pangalan. Isko. Kasi malagpakalagay. Isko. Tulog na tulog si Isko. Yung pati niya, Isko na ang pangalan. Isko. Yeah. Mahal garong ba sa'yo kang jag? Yeah. Magpaikas din na. Yeah. Isko. Tulog na maray. Hindi pa nagtambok si iba. Ayan na siya. Ano. Ano yun, nagtatarambo na. Ayun guys, nakaligo na ako. Pupunta kami ngayon ng bayan. Gawa na, bibili ako ng aming gamit sa bahay. Bahay-bahayan kami. Bahay-bahayan. Sale ngayon doon sa bayan. Ewan ko kung anong mall yun. Basta sasama lang ako dito sa mga, nandito sa kapitbahay namin na pinsan ko. Sasama lang ako. Para makabili ng mga pinggan, plato, unan, yung mga ganun, yung mga pangunahin lang, baso, kaldero, ayan, luto-lutuan nga, bahay-bahayan kami. Ayun, so dito, pinapagawa ko yung si kuya dun sa garden or yung pinapatanggal ko yung semento para pagdating namin mamayang hapon gagawin kong garden yun o kaya bukas na siguro. Pinapaayos namin dito kasi gawa ng may bagyo tayong darating dito sa Bicol. Yung ang lakas pa naman, sa Monday daw yung landfall yata. So, pinapaayos namin dito yung mga kahoy, ganyan. Tapos yung pinapatamba ko na yung mga bato dito sa may bahay. Yung itsura niya dito, ang daming kahoy na putol. Wala na as in, oh. Nakita nyo kanina as in, wala na. Tapos ito, yung pinapatamba ko na semento. Graba, parang gagamitin natin tong graba sa halo na ilalagay dito pagka pinagawa na ulit natin ditong tambak. Tsaka ito, tapos ayun si kuya yung nagtatanggal ng semento doon, tapos talagyan natin yan ng garden dyan ulit, dadagdagan natin yung isa. Tumubo na siya yung tanim natin dito, tumubo na mga okra, pero yung iba hindi pa, kaunti pa lang yung tumutubo. Tingnan nyo, ayan, kaunti pa lang siya. Tapos dito, 1, 2, 3, mga 4 pa siguro malalagay dito, no? Para marami tayong tanim. Nandito na kami sa Metro na agad to? Metro na yun. Ay, namimili na kami ng kaldero kawali. Nakapamili na kami ng unan. Ito lang yung nabili namin. Mahal kasi yung iba. Tapos yung pinggan, yan, 6 yata to. 6 to na 299 na lang yata to. 199, 200 na lang tong 6. Tapos yung kutsara ay 80. Tapos ito ay 130 yata. Ito ay 150 yung balde para sa CR. Tapos naghanap kami ng kawali at kaldero. Panglutuan natin. Luto-lutuan sa bahay-bahayan. Ayun, ang daming sale dito.
Super sale ngayon. Hello guys! Nakaka-uwi. Di magpara-rebook na. Oh my, nakakapagod. Magandang hapon na pala. Kakauwi lang namin and grocery haul ulit tayo ng pinamili sa bahay. Bahay-bahayan. Namili ako ng mga gagamitin namin pagka lumipat na doon kasi wala talagang laman as in. So bumili ako ng yung pinansahod ko sa YouTube this month ng November 22, sumahod ako. Tapos ito yung pinamili ko na. And yung una ay yung unan kasi wala kaming unan doon. So apat. Alam niyo magkano to? 400. So 800 na agad tong unan. 800 na agad tong apat na unan. So hindi naman ako bibili ng kumo tsaka foam kasi meron na kami. Itong nakikita nyo itong lumalabas-labas na yan yung sa amin yung foam. Tapos yung pinaghihigaan namin dyan na parang bed na kahoy, yun na rin yung dadalhin namin doon sa bahay pag gagawa na siya. Tapos, bumili rin ako ng baso. Ayun. Itong baso na anima na siya, 89, so 90 pesos yung ganito, 6 pieces yung laman. 90 pesos na siya. And meron din tayong, bumili rin ako ng mga ganito, condensed kasi mas mura doon sa bayan. Kasi nakakaubos tayo lagi nung ating Yahoo Balls, so gagawa tayo lagi para maibenta sa mga bata. Mahilig yung mga bata sa ganun, maraming bumibili, kaya lagi akong gumagawa at sila yung nagbebenta dito sa amin sa mga bata. Ayun, bumili ako. And ito pa, meron pa isa. Kasi mas mura doon kaysa dito ka bibili sa sa amin, mas may patong na siya. So, pumunta rin naman ako doon, kaya bumili na ako. And, bumili rin ako ng short naked, kasi wala na siyang mga pang-alis na short. Bumili ako ng isa lang. Hindi naman kami laging umaalis. So, ito ay 380 pesos, ganyan. Maganda na yung niya, maganda. Tapos may belt na siyang kasama. And, bumili rin ako ng isang t-shirt niya. Isang t-shirt niya. Nasa din to, nasa 300 plus, baka 300, baka talaga, 300 pala, 299 pesos, so 300 pesos tong kanyang t-shirt. And bumili rin ako ng pinggan, buti hindi nabasag kasi naka-tricycle lang kami papunta ng bayan. Babasagin to, 400 pesos yung 6 na peraso ng pinggan, 6 lang. Tapos bumili rin ako ng, ito, yung mga pananim, kasi may nakita kami doon, na sitaw, 59 pesos o 60 pesos to. Ito 60 pesos din. Yung kangkong na land lang siya, hindi siya nakukuha sa tubig. So itatanim mo lang siya sa lupa, pwede na. Ayan, kangkong at saka sitaw. 59 pesos tong dalawa. And ayun yung unang plastic natin. Pangalawa, bumili rin ako ng chichirya, mga kapatid ko, ganyan. Tapos ito, cheese it, favorite ko to, cheese it. Kasi ito, mga pambaon to ng mga bata sa school para hindi na bibili dito. Para hindi sila babaunan ng pera. Mas mahirap kasi pagka sila yung magbibili doon kung ano-ano binibili. So, binibili na namin sila ng biscuit na pangbaon nila sa school. Ayun, siya. Cream oat. Tapos, ito pa, wafrets. Ayan. Wafrets. Ayun siya. Ito sa... Yung ubo ko na to, 1 week na, ano bang maganda dito guys? Kasi isang linggo na talaga, so hindi ako makatulog sa gabi. Sobrang, ang kati-kati dito na inuubo ako na sobrang grabe yung sipon. Kaya, suggest naman kayo kung anong pwede. Ito naman, pods ba? Ayan, masarap to. Favorite ko yun. And, piatos, kay sa kapatid ko. Tapos bumili kami ng ganito Nescafe. Magkano kaya to? Hindi ko nakita. Kung magkano. May free na siya na coffee mate. Doon kasi sa pinuntahan namin, sale na sale siya ngayon. Ngayong araw lang, kaya doon kami namili. And bumili rin kami ng pang spaghetti. Mag-i-spaghetti kami. Dito, bumili rin kami nito. So, bibili na lang kami ng hotdog at saka ng panghalo na iba. So, meron na siyang pasta at saka tomato sauce. Ayan. It's sweet style to. So, ayun na yung ating second plastic. And yung ating third na plastic, anong laman? Bumili ako ng tasa. Yung lagay ng mga ulam, ganun. Babasagin din. Ito ay 40 pesos ang isa yata. Or 30, basta 40 pesos na rin. Kasi 37 eh. So, babasagin yan. Kulay white din siya. Yung pinggan natin white din. Dalawa lang ganito yung binili ko. Ayun, 37 ang isa. Tapos bumili rin ako ng yung panghugas ng pinggan. Ganyan, sponge. And bumili rin ako ng tabo sa CR natin. Uy, binasan yung balde!
Ay, lingana. May si Baldi. Nawala. Ay, buhat na yan. Yaw, sain. Anong si Balo ko ba? Tatay na kaiba. Duman sa ano. Hindi, unto si Balo. Mayo talaga. Dahil man ito nakaiba sa tricycle. Oh my, nakalimutan yung balde. Kasama pa naman yung sa binayaran. Nakalimutan yung balde, guys. Baka babalik kayo. Ano ba yan? Yung balde. Yan, nakalimutan. Hilingon ko sa resibo. Ayun, nakalimutan yung balde. Mamaya i-check ko yung resibo kung nandoon. Tapos bumili kami ng ganito yung alcampor na tinatawag kasi may mga pulgas or may kuto yung aming aso. Talagyan daw nito para matanggal. Yun, tabo. Tapos bumili ako ng cup na kape. Hello Kitty siya. Ayan. 17 pesos ang isa. 17 pesos lang. Bumili ako nito ng tatlong ganito yung binili ko na baso. Kapihan. Ayan, tatlo lang kasi hindi naman nagkakapit pa yung mga bata. Tapos, bumili rin tayo ng lagayan ng sabon. Walang gray. Gusto ko sana gray lahat kasi wala siyang available na color na ganito. Ayun, gray. Hanapin niyo yung balde, sayang. Magayon pa naman tong klase. Tapos, ito yung mahal-mahal na nabili ko, guys. Ito yung mahal-mahal na nabili ko kasi, ano siya, yung lahat na nandito, makikita niyo mamaya, papakita ko. Lahat na nandito yung laman niya. Tapos, kasi bumili ka sana ako ng, di ba kanina nakita niyo, bumili ako ng kawali. Magkano yung kawali? Mag 400 pesos na. Tapos yung kaldero, mag 500 pesos. Ang mahal-mahal. Tapos nakita ko to, lahat na nandito, meron ng kawali, kaldero, kutsara, lahat na. So, hindi na ako, binalik ko yung kutsara na kinuha ko, tsaka mga kawali, kasi nandito na lahat nga. Bumili na ako ng, ayun, dito yung, magandang klase pati siya. Stainless, ano ba? Aluminum, stainless steel. Ayun, tapos mabigat siya. Kaya parang matibay naman. Ayun o. Naka-rivet yung ano niya, ganito. Ayan, maganda. Tapos may takip din siya na babasagin. Ayan, babasagin yung takip niya. Ang ganda, promise. Pakita ko sa inyo. Ito yung laman ng karton, guys. Meron siyang mga baunan. Parang baunan na rin siguro to. Lagayan natin ng mga asukal, kape, ganyan. 5 yung ganito niyang laman. Yung sugat ko dito, nahiwa ko kanina pag ano ko nang linis ko ng tilapia, nahiwa siya. Naku, ang sakit-sakit. Sakto pa nung aalis. Ayan, 5 yung ganito natin. Papaliit siya. Di yung maliliit, pang halimbawa pang seasoning or paminta, asin. Tapos yung malalaki, pang halimbawa yung malalaki halimbawa sa asukal, ganyan. Tapos ito, yung salaan, meron din siyang salaan na libre. Kasama na dun sa 2,500 to lahat, guys. Ang ganda na kasi ng ano niya, ang ganda ng quality niya. 5,000 to dati, tapos sinail nila ng half price. Kaya binili ko na. Hindi lang kami nakabili pa nung lagayan ng pinggan, tsaka ng kalan. Siguro magsa-search na lang ako dito kung saan kasi hindi maganda yung mga nandoon. Tapos ito, yung sukatan ba? Ayun, sukatan siya ng measurement cups, ganyan. Tapos meron din kutsara, ayun, tinidor kutsara. Tapos ito, yung halimbawa lutuan mo ng may sabaw, ganyan, parang kaserola. Tapos meron pang isa sa ingan naman. Itong isa sa ingan. Tapos meron din siyang kutsilyo yung sa pagkain. Tapos ito pwede mong lagyan ng halimbawa paminta. Tapos itong isa naman, halimbawa asin, di ba? Salt, ayan o, salt. Tapos itong isa naman, pepper. Oh, 'di ba? May letter na siya diyan. Tapos ito yung yadyaran, may kasama na. Ang ganda ng material niya. Tapos ito yung pinakamaliit. Pwede siguro tong ano, lagyan ng paminta, ganun. And kutsara. Ayun na nga yung sinasabi ko sa inyo, lahat na nandito. Tapos lahat ng sandok din available din. Maganda rin yung pangsandok niya. Ayun oh. 'Di ba? Lahat na nandiyan. Tapos ito yung pinakamaganda, ang bigat nito, guys, kawali. Ang ganda talaga, promise. Kaya binili ko na talaga siya para hindi na ako mamili nung ano niya. Isa-isa niyan. Ang mahal-mahal pat isa-isa. Ito yung nabili natin para dun sa paglipat natin dun sa bahay. So, ayun na yung vlog natin, guys, today. And thank you so much sa panonood nyo. And update ko na lang kayo kapag okay na yung ulit yung bahay. Kasi Lunes pa daw yung gagawa noon. And hindi ko pa alam kung magagawa kasi may bagyo sa Lunes. Yung bayan ko kasi andito na. Hindi ko pa alam kung magagawa nila kasi yung tumbok ng bagyo ko, nanonood kayo ng balita dito doon sa amin sa Bicol. Kaya nga, pinakita ko sa inyo yung na-proning na mangga, inayos nila lahat kasi baka nga matumba doon sa bahay.
Kaya pray for us guys na hindi tumama sa amin yung bagyo on Monday, di ba? Kasi ang hirap pagka bumaha na naman or bumagyo, ang lakas ng hangin, maputol yung mga puno, madadama yung mga bahay, masisira yung mga bahay, di ba? Kaya sana hindi naman sa amin masyadong malakas yung bagyo. So, ayun na yung vlog natin today and thank you so much sa panonood nyo and pasensya na sa boses ko. Talagang sobrang samang-sama. Isang linggo na itong ubo ko, hindi pa rin nawawala. So, see you on my next one and God bless po. Bye-bye!